Hi guys, my name is Nob, your home cook, and welcome to Nobler's Kitchen. So today po, magluluto po tayo ng pork binagoongan o binagoongang baboy. Ito po ang mga sangkap nating gagamitin. Meron tayo ditong kalahating kilo ng baboy, talong, gata, siling haba, calamansi, this is tomatoes, and brown sugar, sibuyas at saka bawang, at ito po yung ating alamang gisado. Pwede po yung yung hilaw pang alamang. Okay, magsimula na po tayo. Okay, initinat po natin yung ating palayok. Ayan. Salong natin yung ating kewali. Ayan. Antayin lang po nating uminit. At ang una po nating gagawin ay pipirito natin yung ating talong. Yan. Pipirito. Ayan. Tayin lang po nating uminit yung ating kawali. Siguro mainit na yan. Ayan, lagyan natin ng mantika. Yan. Pipirito natin yung ating talong. Kakamayin ko na. Malinis naman yung aking kamay. Alright. Yan na siya. Yan, binabad ko po yung ating talong sa tubig para po hindi po siya mangitim. Ayan.
sibuyas. Di na po ako mag-aasin dito sa ating gisa dahil salty na po yung ating bagoong alamang. And then, tomato. Ayan. Ayan, gisa-gisa lang po natin. And, the bagoong alamang. Ayan po. Smells really good. Isa na lang po natin. Ayan. Ayan. Isa lang po natin. Isa natin sa sarili niyang mantika. Char. Ayan. Tayo lang po natin. Ayan. Medyo okay na to. Lagay na natin yung gata. Ayan. Isang pirasong niyog po ito. Then, lagyan natin ng sugar. This is sugar. And calamansi po. Ayan. Salayin lang po natin para hindi maisama yung buto. Then, napakapait po ng kanyang buto. Ayan. Takpan lang po natin. Ayan. Yan, kumukulo na po siya. Yan, kung mapapansin nyo po, parang napakarami ng kanyang sabaw. Tamang-tama lang po yan para lutuin yung ating karne. Antayin lang po natin mag-reduce yung kanyang sabaw. Ayan. Konti na lang po yung kanyang sabaw. Lagay na po natin itong talong. And yung siling haba. Kung gusto mo pong mas maanghang, hindi ka naman gumamit po dito ng walang sili. Ayan. Ayan. Nag-umpisa ng kumaw yung sili. Ayan. Tutuin lang po natin ng mga 1 minute para maluto yung sili.
napakasarap nga ng recipe ni Sir Idol Raffy tulfo. Kaya subukan nyo na rin po. Ayan. Pwede na po to. Ayan. Okay na po ito. Ano ulit natin? Panalo! Sarap! Thumbs up kay Sir Idol Raffy. Raffy